Ayun oh. Yo, what's up mga kaduskis? Umaga na naman. Oh, may buwan. Kailangan na naman tayo mga kaduski. Tungkad sa bagong umaga. Igising lang natin kaya medyo hanging muna tayo. Pero ngayon mga kaduskis, nag-text na yung gumagawa ng higaan nila Airpods. I-deliver na daw ngayon. Mamaya makikita na natin yung higaan at maisa-set up na rin natin. Tapos, ite-text na ni manager si Kuya Dong para i-install na rin mga sliding door sa bintana para matapos na talaga lahat. God is good mga kaduski, malapit na rin matapos yung kwarto nila Airpods. Makakapag-relax na rin sila. Tara na mga kaduskis, punta na tayo na kaila Airpods. Let's go! Ayun no, mga kaduskis, nandito na tayo sa Samat. Kararating lang natin, so timing nakasabay pa pala natin sila brother na mag-deliver yun no. So yun na yun no. Yun eh, isa lang na ibalot eh. Ayun no, ayun, nandiyan na yung deliver ng ano yun? Ang bed nila. Yan. So mamaya na mga kaduskis. Let's go. Wow! Nice. So yun mga kaduskis, dito si Mami. Hi kayo May. Francis, lagla, balang nahulog pa yung kinakaya ni Mami. Ginagawa na yung bed nila Airpods, so tayo na lang natin matapos. Tapos mamaya magluluto ulit tayo. Mga pinamili ni manager nung isang araw ang nakarest na yan, pumili na siya para dire-diretso na kami dito. Yan, ito yung bamboo shoots labong na may ano ba to? Ano to? Dahon ng sili. Saka may ito yung lalagay natin. Yan, saluyot. So ito yung karne. Manok. So yan mga kaduskis, mamaya na. Tayo natin matapos yung ginagawa nila. Tingnan natin naman. Let's go! Ayun o! So yun mga kaduskis. Nandito na si Mami. Gusto na maligo. Maliligo na si Airpods habang tayo ay nagluluto. Nagluluto-luto. Ito yung mga ilulutuin natin. Lutuin na mga kaduskis. Ito yung labong. Tapos may sayote. So medyo pasensya na kayo mga kaduskis. Medyo madumi yung ating lugar ngayon. Ito yung pang tinola. Ito yung pang sahog sa bamboo shoots yun. Ito basura. Basura rin to. Dalawang beses na yan! Stop it. Get some help. So ito, igigisa na natin. At bago natin igisa, paliguan ko muna siya. Let's go kanyo eh. Let's go kanyo. So mamaya na mga kabiski. Let's go. Ayun no. So tapos nang naligo si Mami, nagbibihis na lang siya. Sa si Airpods din. Hindi. Nagpalit na rin si Airpods para presko. Kailangan laging para presko tayo.
Mga kaduskis. Dito si Mami yung nakatapis pa. Hindi ko pala nag-bihis. Fresh from the farm na. Bihisan muna natin si Hermats. Let's go! So yun mga kadudskis, tapos na si Hermats, fresh from the farm na. Aki masing kalaman tugawa mo siya. On, approve. Ayun no. Kainan na naman mga kadudskis. 10 years lang ako yan ang tiyo. Ayan na, ulam namin. Kasi baka kaya wala nang kaway. NANI?! お前はもう死んでいる。 So, kaya na tayo mga kadudski, gutom na si Hermats. Siyempre, pray muna tayo. Yeah. Let us Lord in this way, to share our baptism from thy bounty to Christ our Lord. Amen. Ayos. Thank you, Lord. So yun mga kadudski, kain muna kami mga kadudski. Mamaya na titignan natin yung kama nila kasi babalik daw yung magre-retouch nung deliver nilang higaan nila yung kama. So makikita natin mamaya. So far wala pa sila anong oras na, lunch time na. Siguro mamaya after lunch. So mamaya na mga kadudski, tingnan natin yung kama nila. Let's go! Ayun no. So what's up mga kadudski, papalit tayo ng cover kama ni Hermats kasi luma na rin to. Hapon na, pahinga, siesta time. Palit muna tayo ng punta ng mga Tagusan. Tara, samahan niyo ako. Let's go! What we do here is go back. Ayun no. So natapos din tayo mga kadudskis. Pwede na matulog si Hermats. Ayun no, tingnan natin yung ginawa natin. And lumiwanag ang buhay. Kaso mahirapan ngayon ang aircon natin. Pero okay lang, kasi sobrang dumi. Tara na mga kadudski, tulog na tayo. Let's go! Ayun no, mga kadudskis. So anong oras na? Alas 6 na. Wala pa rin yung sabing babalik. So
Dito sila Airmats Airpods nanonood ng TV. Samantala sa pagdinig pa rin sa mother, sinabi ni Oki So tingnan natin yung ginawa nila. Ay yung ano ito. ang karamihan ay Yun yung kama. kagaya ng mga engineer Mga na kaluskis. natapos pa raw yung mga kontrata para sa Yung mga kanilang gamit nila. proyekto. Didikit na yan. Ang malaki pa raw ang demand doon ay ang mga domestic So i-retouch to eh. garantiya doon ang pamahalaan ng Saudi. I-retouch pa to kaya ayan no. Hindi naman bumalik yung gagawa. Marami. So far maganda naman mga kaduskis. Ito lang ang medyo problema natin. Tumutulo. Hindi ko alam kung paano magagamot yan kasi yung iba actually dyan marami yan. Kaso ngayon ito na lang maliit. So maglalagay tayo ng pantakip. So yun, umuulan na mga kaduskis. Ang ulan. So ano masasabi niyo mga kaduskis? Ayos ba? Tanongin natin si Airpods. Hindi, ayos. Ayos mga. So okay daw sabi ni Airpods. Ayos. May! Anong masasabi niyo dun sa ano? Ha? Anong masasabi niyo? Doon. Doon sa kwarto. Yun o, sa kama niyo, bago. Yun o. Oh, okay. Kahit si Daddy unog yung labat. Ande. No, nasa sumpala. Okay, me? On. Me, Daddy, okay kanda. Approve ka niya, me. Oh, na may boyfriend ko sa kabitan ko. Approve. So yun mga kaduskis, approve daw. Hintayin na lang natin by Sunday, ididikit na lahat. Sana matapos na para makita na natin yung kalalabasan. Sigurado maganda naman. Magugustuhan nila Airmats Airpods. Ayos na mga kaduskis. Mga kaduskis, favor lang, please like and share. Paki-subscribe na rin yung YouTube natin, yung channel natin para dumami na tayo mga kaduskis. So till my next vlog mga kaduskis, basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang mga kaduskis. Siyempre bawal pa rin ang taba. At love your parents. Let's go! Thank you.